Ngayon karike, susubukan natin pagganahin ngayon yung L900 Pro na drone. Titingnan natin kung magagawa ko bang pagganahin yung follow me mode, yung surround mode, ay ibang computer sa L900 na to. Ayan, malalaman natin ngayon kung kakayanin kong pagganahin yung, kasi hindi ko pa nasubukan. Ngayon pa lang. Sana magustuhan niyo yung video. Tara na. Try na natin.